Mag-ano ka, fried ice, fried itik. Hi! Hi! Fried itik. Fried itik. Beto, makain na ako dito, Arnold. Nakuha na ako. Di busog kasi ako eh. Ako din ako dito. Hindi ako kumain. Nakakain ko yung tinapay kanino. Kain na, kain na. Kain na, kain na, mami. Kain na, mami. Kain na, daddy. Na fried itik. Kain na. Oh, sarap. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Wow, sarap naman. Oh, ang dikot-dikot naman ng bebe ah. Oh. Ay. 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 Puro laway mo na yung ano ko. Pag yung ulam ko, puro laway niya na. Man, si Ice naman yan, ikaw naman. Oo nga, si Ice nga, puro laway na. Wala na yung lasa nung itik. Nung manok, nung chicken. Wala na yung lasa, kinatas niya na. Baka na lang ulit. Kinatas niya na lang. Tignan mo. Tao, pero buyag, pero usog. Sabi mo, kain na, mami. Kain na, daddy. Sarap-sarap. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Sarap naman. Yum, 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 yum. Inihaw na, tilapiyang malaki, malaki, ayan. Inihaw na tilapia. Ang sarap pala ng Ayan, nakatas na. Kukuha na lang ako. Ang sarap! Wow, mami kain. Sabi mo, mami kain, daddy kain. Diyan, doon ka, tabi kayo. Diyan, tabi kayo ni Ice. Mami kain. Oh, dito, bibidyohan kita. Sabi mo, mami kain. Mami kain. Daddy kain. Daddy kain. Daddy kain. Sabi mo, Bi. Pudi kain. Ba't pudi? Mami Selly kain. Sabi mo. Wala na. Tama na. Mami. Wala na. O, Tito Ferdy kain. Sabi mo. Sabi mo. Mami. Sabi mo, Ice. Mami kain. Daddy kain. Ah. Dura, no? Sabi pa ba yan? Tama na to.